Okay, ngayon gagawa tayo ng banana bread. Kasi meron tayong banana na overripe na. It's here. Ayoko naman siyang itapon kasi sayang po, di ba? So, ito ang ating mga gagamitin. Mag-ano ako ng dalawang batch. Meron ako dito isa pa. So, ito mga gagamitin natin is yung banana, yung overripe banana. And then, I have the baking powder here. And then the butter, the melted butter. You can also use the olive oil or vegetable oil. And the bread, the milk. This is the milk, 2 cup milks. So, kasi dalawang batch po. Then, I have raisins here. And I have 3 eggs. Yan, meron akong 3 itlog. Actually, pwedeng tig-isa lang siyang itlog, pero ginawa ko siyang isa't kalahati. Or, yung isa lang, yung isa, dalawa. Kasi gusto ko mag-experiment din, you know. Tapos, yung ating all-purpose flour and yung sugar. So, let's start. Una, i-mash muna natin yung ating banana. Okay? Mash muna natin siya. And just mash. Mash natin ng maayos. Ayan. Unahin natin itong isa para maisalang agad natin. Tapos, saka natin isunod yung iba. Yan. Nakash na natin siya ng maayos. Okay. Tapos, lagay natin yung egg. Hindi ako magaling mag-crack ng egg. I think I got something in there. We have to remove that. Okay. Then, lagyan natin siya ng baking powder. 2 teaspoon. Ayoko siya na masyadong matamis. 1/3 lang ng sugar. Tapos, lagyan natin ito. 1/3 din ng milk. Yan. Haluin natin maigi. Haluin natin siyang maigi. Yun. Haluin natin maigi. Once na mahalo na po nating maigi yung ating mixture, ilagay po natin yung 1 cup ng flour. All-purpose flour. Yan. Yan. Haluin po uli natin. Ito na yung ating butter. Yan. Ilalagay ko po yung half nito kasi minelt ko siya. Yan. Wow. Ouch. Nag-overflow. Luin natin. Yan. So, malapot na yung ating butter. Lalagyan siya natin ngayon ng half nito. Depende po sa gusto nyo. Ako, gusto kasi marami siyang ganyan. Pwede rin yung choco chips. Diba? Choco chips. Hinahalo ko siyang ganyan. Tapos, lalagyan po natin ito. Kasi dalawa yung ating 2 teaspoon po ito. So, 1 teaspoon. I have measurement on my eyes. Tim is looking at me. Kasi, ako yung nagbe-bake na talagang walang sukatan. Okay? Kasi wala akong measuring spoon. Hayaan nyo. Konti na lang. Pag nakauwi na kami.
Okay, so, after po nito, ito yung ating mold. Lalagyan, ibabrush natin yung ating mold ng butter para hindi siya dumikit. Yun. Hindi naman masyadong brush na brush. Palibot lang ganyan. Then, ilalagay na natin to. Ito na po yung ating butter. Ilalagay natin to sa oven. Actually, na-preheat ko na po yung oven sa 180 degrees Celsius at i-bake po natin to for 25 to 30 minutes. Okay? So, ipapakita ko ulit sa inyo mamaya pagkatapos. Yay! This is our finished product. This is the other one. The other one, I toasted it. Yay! Some of my finished banana cupcake. I have the banana bread and I have banana cupcake. Wow, so moist. Help me. Help me cut it, love. Oh, wow. See that? So yummy.